Hi Pisces, welcome po sa ating channel. At ito ay inyong monthly goodbye tarot reading for uh May 2024 para po sa inyong career and money ngayong May 2024, Mayo. Please be reminded kung naka kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, bigay niyo po sa iba kasi channel reading po ito. Gamitin ang reading na ito bilang kabay lamang. Balik po kayo dito bukas para sa ating daily kabay tarot reading. Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gustong magpa-reading, maaari nyo pong makuhang link na description box po ito. Message yun lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirits guys, mga ganap po sa career and money ni Pisces ngayong May 2024. I need three cards po. spirits guys uh, mensahe niyo po para kay Pisces sa career and money nila ngayong May 2024 Okay Pisces, uh, visit nyo po yung channel natin. Andun po yung uh, kaka-upload lang po ng Mantika by Taro reading nyo po tungkol sa May 2024. Andun na po yung Career and Money, yung karagdagang masaya sa Career and Money, Love Reading, About Yourself. Mm, so panoorin nyo ha. Uh, anong tawag Anong tawag nito? May parating po, ongoing po yung love reading nyo. Yung focus tayo sa love reading. Ito, focus sa career and money. Yung isa is focus sa love. Oh, okay, love life. So, pangan nyo po ha. Tapos panoorin nyo po yung monthly baytaro reading nyo. At may weekly kabaytaro rin kayo. Okay? Okay, Pisces. Uh, sa mga kasuki ko dito na Pisces, open na po yung uh, schedule natin for booking. Uh, message yun lang po ako for booking, ha? Oo. Uh, uh, para sa May 2024. Okay? Tapos, sa mga gusto magpa-personal reading, di ba, video nyo ito. Di ba may nakasulat dyan na Pisces, May 2024, Career and Money, Monthly Gabay. Sa baba pa niyan, may po, may nakapost na link. I-click nyo po yung link na yan and mag-transfer yan sa another social app. Mm -mm. isang social app and message me for inquiry and or for booking. Okay? Maraming maraming salamat po. So, Pisces, may na-receive kayo. May expectation kayong parating na pera or check eh. Expected to ha. So, darating na ito sa buwan nito. ito. Oo, nagkikita ko dito. Eh, pwede din information, balita, news, information. Pwede. Tapos, may nakita ko dito na change for the better. May pagbabago. May nakita nga ako eh, tatlong cards na nagsabi dito na pagbabago. Change for the better. Pwede may nanganak. Pwede din na may nagbunga sa inyong tinanim. Like, for example, bagong product. Tapos, pinost mo last three months. Tapos, ayun, patok na ngayon. Patok na sa masa. Ayun, nag -harvest. Okay? Tapos may nakita kong improvement dito. Promotion. Nakareceive kayo ng good news. Itong good news na ito, kung i-accept nyo ito, magbabago ang inyong buhay. Takbo ng buhay. Uh, some of them, kung isasabihin mo ito sa isang crowd, eh, pwede sa family mo. Tapos, na-shock sila. Oh, hindi sila makapaniwala, ah, uh, mapaniwala, makapaniwala, tapos nagkaroon ng you're taking an action dito kasi dumating eh. And tatlong card na po nagsabi dito na may dumating talaga na magbibigay ito ng changes sa inyong buhay. Kasi moving forward ito, may dumating na news. So dalawang card na po nagsabi dito, uh, news, daladala na isang messenger, pwede din unexpected message. Pwede din news or information. Pwede din na may panahon kayo sa sports. Tapos may dumating, di ba? May dumating na tapos agad niyong bigyan ng action. So, tatlong card na po nagsabi dito na, kay, na binigyan niyo ng action. Ang mensahe po na para sa inyo, which is very amazing, kasi new beginning lahat. So, this is transformation. Change is the natural order of things. Don't be afraid of the unknown. Ito yung sabi ko sa si inyo na transformation, transition, new journeys in yung buhay. And new beginning, you will start a new job and life clean sweep over, hit the reset button. So, may nag-change career dito. May nag-change career, nakita ko dito. May sabi, oh, change career. Kakasimula mo lang sa trabaho. Okay. So, Pisces. Spirits guys, ano pong energy ni Pisces sa career and money nila ngayong May 2024, Pisces. Grabe yung new beginning. Talagang dito hanggang first hang, hanggang dito. Limang cards sa nagsabi ng new beginning. Okay? So, what's your energy? Pisces. Oh, I see. What's this? Okay. Tinignan ko eh kung ano yan. Okay. May nakita ko dito na walan ka ng pag-asa or disconnection from sources. Disappointed, doubt, des oo, doubt. Tapos nakita ko dito nag ano na nagsalita ng negatives. Pwede din nag self pity. So you have lack of self confidence dito. Huwag yung mag-give up. Gusto nyo mag-give up eh. Huwag kayong mag-give up. Tapusin nyo yung mga ginagawa nyo. Huwag kayong mag-create ng blockages. Lalo na yung nakita ko dito, oh, nag-create kayo ng blockages. Alam nyo ba, sa mga hindi pa alam dito na alam, yung blockages, yan yung pumipigil. Yan yung isa sa dahilan nagkaroon ng delay. Yan yung isa sa dahilan na humarang para hindi makapasok yung blessings na para sa inyo. So, sinong gumawa ng blockages? Kayo po. Mm. Kailangan ko maging prangka kasi gusto ko magkaroon ng develop magkaroon ng development sa inyo, magkaroon ng peace of mind. Mm. So, paano? Paano makawala? Ayun. Get out of your head and explore the world. Baka nag-overthink kayo. Baka hindi niyo matanggap yung mga pagbabago na may unhealthy attachment kayo sa nakaraan. So, bitawan nyo yan na you live sa present para sa future, di ba? Patawarin mo na yung sarili nyo. Patawarin mo na sila. At higit sa lahat, patawarin mo yung sarili mo. Move on. Kung may nangyari na hindi nyo nagustuhan, na hindi akma sa inyo, o hindi nyo nagustuhan, na disappoint kayo, then that's normal. Hindi naman lahat sa, uh, di ba, be realistic lang po. Hindi naman sa lahat ng panahon na naka, nakaayon sa atin. Okay? Kailangan bukas tayo niyan and embrace it. Embrace the fact na nangyari na and surrender. Kung na-disappoint kayo, kung kailangan nyo ng tulong o kausap, kung wala kayong tiwala sa mga kapwa nyo, then talk to our God. Surrender nyo lahat yung worries nyo, yung disappointment nyo, kausapin nyo, and hingi kayo ng divine assistance. Okay? Hmm lack of self-confidence, pag-overthink, pag-overanalyze, yung uh, pag ng negativity, di ba? Sabi ko sa inyo parate na kailangan yung mag-positive affirmation kahit nabibigatan kayo kasi attract eh. Gusto ko yung mag-attract kayo. Okay? Mag-attract kayo ng positivity. Don't not attract negativity kasi yan yung ma-attract nyo. Kaya nga may nagkaroon ng blockages. And don't worry sa araw-araw. Oo. na magsubaybay kayo sa araw-araw para may makuha kayong kalagdagang mensahe. Goodbye. Okay? Tapos, sabi po ng card, don't worry. is Inspiration is on the way. Don't worry, Pisces. Inspiration is on the way. Don't give up your body and soul will heal but that healing will take time. Yes, ang healing process is matagal po yan. At least nasimulan na. So, ang sabi po dito oh, sa card nyo is the advice is be inspired. Three, uh, be inspired. Dreams do come true. Okay? Baka nagkaroon ng delay. Baka nangi kayo na iwan yung kasalukuyan nyo. kabaho. Kasi may new yung nahihirapan kayo sa pagtangkap. Kailangan talaga eh. Hmm. So, tulungan mo yung sarili mo. Kasi, may binigay na tulong sa inyo yung universe. Nagkaroon lang lang blockages. So, free yourself, okay? Surrender nyo na yan para makapasok yung blessings na para sa inyo. It might be kung delay ito, kung may delay, pero wala naman ako nakita delay dito eh sa pagtanggap lang nito. Sa bagong simula. Okay? Tapos baka na napanghinaan kayo kasi may chismis. May natanggap kayong chismis. Di ba may dumating? This is the clarification of your card here na may dumating na chismis, bagong chismis. Nanghina kayo, napektuhan kayo. Pero ang sabi po ng card na check nyo, fact check nyo muna bago kayo maniwala. Tapos, huwag kayong magpadalas-dalas sa yung pag-accept ng opportunity na hindi na walang pagpaplano. So, kailangan ng konkretong plano dyan. Kasi kung magkaroon ka ng konkretong plano, magkakaroon kayo ng confidence with courage. May bata dito nagrereklamo oh, nagre regarding sa kanyang, it might be this is your concern sa kapwa mo. It might be this you. This is you. So, nagreklamo tungko sa kanilang mga responsibilidad sa halip na tugunan ang gawain na sa kamay. Instead na magreklamo, gagaw uh, mag-take action sana pero wala akong nakitang take action kundi reklamo puro. It might be concern mo to sa kapwa mo or sa iyo. Okay? Blessings po na ma-receive. May Pisces ngayong May 2024 sa career and money nila. Nahirapan talaga yun sa pagbabago. Actually, yung new beginning is ano tawag dito? Paglabas yan ng comfort zone eh. So, kaya, bago lahat, mag a pa kayo. So, kaya nyo yan. So, kung mabigat ang yung... Kasi may nakita ko dito na... Anong tawag dito? May, may nakita ko dito na nalungkot kayo. Hmm. Tapos kung nalungkot kayo sa nawala, na wala na pagkakataon or pera, pwede na scam. Kung walang nangyari, na scam, mag-ingat talaga. Kasi, yun sabi dito, di ba, na mag-ingat, kailangan magkaroon ng konkretong plano. Kasi may, may nakita kong pagsisisi. And ito na yun, nagsisisi ka. Hmm. Maaring nalampasan mo rin yung opportunity na kailangan mo ngayon. Kaya na, nalungkot ka nakaramdam ka ng disappointment. So remember, sabi po ng card, this is only temporary. Lilipas, lilipas po ito. Magsilbing aral ito. Basta po wag daw, basta-basta magdesisyon, Kailangan ng konkretong plano para siguradong tama yung desisyon nyo. mag din kayo sa mapaninlang na tao o scammer. Sabi po dito. Don't worry, after nitong unos, may parating na new direction. New direction is a new beginning, right? Maaari itong nakaperahan mo sa kaperahan mo o sa buhay karera. Okay, what is this? Oh, busy kayo. Marami kayong iniisip. Mm, um, maraming ideas. Yan, busy kayo. And use your inherent skills to create opportunity. Kung may bala ka mag-start ng business, ngayon na po. This is a go signal. Now is the time. And know your worth when negotiating for raise or contract. Kasi may nakita kong kontrata dito. This is also means signing of contract okay granted yung manifestation nyo dito oh, sa blessings nyo granted yung manifestation nyo marami kayong ideas marami kayong ginagawa busy kayo ngayon inspired in action kayo nagkaroon ng creativity power na-adapt nyo na yung pagbabago wow na-adapt nyo na yung pagbabago nagkaroon na ng self-confidence okay ano pa spirits guide uh, challenges po na ma-overcome ni Pisces ngayong May 2024 sa career and money nila oh mhm mm So, don't worry ha sa mga napanginaan ngayon. May happiness naman ako nakita dito. Pero, ano, after challenges nito ito. Mm -mm. Pero ma-overcome nyo to eh. Nagkaroon ng conflict argument. Nagkaroon ng pag-aaway laban sa co-workers. Pwedeng naging toxic yung boss nyo or amo. Sabi po dito, know when it's time to walk away. Na hindi na nakatulong sa inyong growth. Listen to your intuition kasi it will guide you away from toxic people or toxic workplace. Kung may contract, kailangan to isin yan. And ano, i e, isipin nyo na lang na may problema tong taong ito. Mm, -mm. So yun, yun yun ang anong tawag dito? Ah, uh, challenge na ma-overcome nyo. Okay? Ano pa? May panulo ko talaga, no? So, mag-ingat talaga kayo. Hmm. Actually, may after nitong unos, oh, uh, after these challenges, may matanggap kayong rewards recognition, compliments. Mas na-challenge kayo. Yes, mas na-challenge kayo. Kasi may binigay sa inyo ng panibagong proyekto. Pwede yung promotion din. Pwede yung offer na bagong simula sa inyong buhay. Sa career and money nyo. Regarding sa career and money nyo. Like for example, taas ng sweldo, allowance, another contract, marami na, mas marami ang trabaho. So, this is very challenging. Actually, may celebration dito eh, sa tagumpay nyo po. Mm -mm. Spirits guys, ano po ang message na po para kay Pisces ngayong May 2024 Okay. Mm. So this is success and enjoyment. Financial security is yours. Ito yung message sa inyo. So relax, enjoy nyo po yung achievement nyo. Take a break kung ikaw ay nagtatabaho. Para sa pagbalik mo, recharge ka na. So work and wait, you still be abundant after a well-deserved vacation. So, may bakasyon. Mm -mm. Lahat ng tinanim mo dito, oh, nagbo-bloom, May promotion talaga na magkakanap. Maraming orders, transactions, ah, uh, kliyente, customer. Nagpaplano kang magbakasyon. Parang yung nahihirapan ka. Oo, nahihirapan. Yung tapos na yung paghihirap mo. So, deserve mo yung bakasyon babangon ka na ulit. Magpahinga ka lang. Magpapahinga ka dito eh. So yun ha, ba, kung bako makapit kayo sa past nyo, some of you, sabi pa dito, accept and learn the past situation. Um, mawawala na yung blockages na nagdulot ng pagkawalan ng trabaho. Mm -mm. O mga hadlang sa pananlapi. Eh. Mawawala na po yung blockages. May parating na biyaya na makapagbigay sa iyo ng daan ng mas maunlad ang pan ng panahon. Ito ay pagtatapos sa isang mapait na sinapit. Wow. Ito ay pagbabago rin. Wow, ang ganda. Maraming new beginning dito eh. Hindi ko na mabilang eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, eight, nine, ten. Oh, ten cards. New beginning. Dami. So that is your reading, Pisces, sa career and money nyo, May 2024. Again, panoorin nyo po yung monthly kabay taro reading nyo for May 2024. At saka yung ongoing video nyo po na love reading. Okay? Maraming maraming salamat po. Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily taro reading natin. Maraming maraming salamat po.